Kami message na sa akin ng kamag-anak mo kuting. Ito ha, kamag-anak mo to. Akala mo ha? Oh. A lot, sabi ka a lot of close, reliable people are saying that the still picture and the video of BBM, sabi niya, doing coke is him. Ulit-ulitin ko, bangag. Yung video na ini release ko, authenticated yan. I challenge you kung anong tools ang ginamit ninyo. Kung yan ba ay pumasa sa standard, okay, ng buong mundo na yung nila gustong i-take down, eh, ibig sabihin, totoo, na si Bangag yun. At by the way, ito, kami message na sa akin ng kamag-anak mo kuting. Ito ha, kamag-anak mo to. Akala mo ha, oh. tignan ko ha, tignan ko yung ano, yung message. Parang sa inyong kaalaman, okay? A lot, sabi ganon, a lot of close, reliable people are saying that the still picture and the video of BBM, sabi niya, doing coke is him, without a doubt. Sabi pa nga niya, don't quote me. <laughs> Pero hindi ko sasabihin kung sino siya. Okay? Umiinom daw ng Coca-Cola. Mm. Walang kaduda-duda ayon sa ating joting Jahas na ang inilabas natin ay siya. Pero bakit etong si Abalos na ngumingiwi na wagas nung binlow up nila yung picture Okay? yung binlow up nila yung fake chore ni Kuting from that video, ginawa nilang Korean. Sila ang nag-defake. Sila ang nag-edit. Tignan nyo dyan, yung pinakita nila yung nakapolder, yung very elementary. Binlow up nila yung picture, yung mga tenga-tenga. Chinek daw yung tenga, da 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 da, -da. Binlow up, ginawa nilang yung, yung, screenshot from the video. Binlow up nila yon At ginawa, you know, basta in nila yung itsura ni Kuting para magbuka ang Korean. Okay? So sila ang nag fake sa inyo dahil multi-million piso po ang ginagastos mga kababayan ni Lisa Tanas, ni Bangag Jr., nila lahat dyan sa kanilang AI and troll right now, they're here. Okay? Ganyan po dyan napupunta ang inyong pera. Kaya nga, I challenge them, hindi ganyan ang pag-forensic na pipicturan mo lang na ganyan. Ang dami na nag-run ng uh, deepware up okay? At, ulit-ulitin ko, bangag, yung video na in-release ko, authenticated yan. I challenge you, kung anong tools ang ginamit ninyo? Kung yan ba ay pumasa sa standard, okay? ng buong mundo na yung tools na yan o pumasaba yung mga NBI na mga putiang itlog, kaliliit na mga itlog ninyo. Mm. Mga sunod-sunuran kay, kay Kuting. Saan gal, sa anong, anong way? Paano, ano yung method? ninyong ginamit. So definitely, sila po yung nag fake kasi ibinago nila yung mukha ni Kuting para magmukhang Korean. Pero according sa kanilang mga relatives and friends na so nakakilala sa kanila, mga palangga, walang kaduda-duda na ito ay si Bangag Jr. Eh, yun yung mga nakakasama niya since bata pa sila. Yeah, yung nag-message sa akin, bata pa si Kuting kasama na. So alam ang anggulo. At sya, huwag na tayong pinagluloko. Okay? Huwag na kayong pinagluloko dahil nakita nyo naman, mga palangga, kung paano humagupit ang langit. Okay? Paano hagupitin ng langit ang kasinungalingan ni Marcos Jr.? Diyos na po ang nagpakita sa inyo kung gaano kasinungaling katulad na lamang nga din sa uh, 5,000 500 na ano na yan na, na what you call it na flood control okay ano ako magbaga ano ako mag ano ng authentication sa may mga panahon sa mga bagay-bagay okay Nikki Cositing said it sabi ni Mary Victa Jama exactly recently may pinost diyan na pinsinyer ko galing kay SAS, si Ka Percy Lapid siyang unang-una talagang malupit malupit din you know bu, bu, bumag, ano yung, bumoljak dito kaya Marcos Jr. bilang isang pulboronic addict. Ano nangyari kay Kapersi po? Siya ay ginurgor. Tapos ibinintang sa Duterte, pero sino ang gumurgor niyan? Itong gobyernong ito, panahon nila ang gumurgor kay Percy Lapid. Dahil very vocal si Lapid sa paggamit ni Kuting ng pulboron, at sa kanilang smuggling. Okay? Actually, ang mga pamilya ni Ka Percy Lapid ay, uh, you know, na, na, nalagay sa bingid ng alanganin o peligro ang kanilang buhay. Ngayon, sabi ko nga ka kanina, mga kababayan, Langit na po, Diyos na ang nagbigay sa inyo ng kaisipan, ng kaliwanagan na never ever na kayo mag, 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 mag uh, papaniwala kay Bangag Junior. 5,500 flood control. O ano nangyari? Nasaan? Tapos sabi niya, binangga ng barko. <laughs> Yung flood control. Saan? May nabalita ba na mga flood control niya ay nabangga ng barko? Sinungaling! sa kanyang sona, which is, you know, binasa ko, hindi ko pa na, na scrutinize isa-isa, na hindi niya alam na may 50 pesos na kilo na bigas. Ang sa amin, 29 kami sa kadiwa eh. Bangag! Bangag! Sobrang bangag! 29 sa kadiwa? Yung hindi malamon ng tao, ng tao? Eh kayo bumibili ng kayo 50, 65 na bigas. Di ba hindi niya alam? Anong ibig sabihin niyan kung ang presidente ninyo ay hindi niya alam na ang bigas ninyo ay 50 to 65 pesos? Ibig sabihin po, hindi, wala siyang pakialam sa inyo. Hindi niya alam kung ano ang nangyayari sa tunay na estado ng buhay ng mamamayang Pilipino. Wala siyang alam kasi laging dumudugo ang ilong niya behind the scene sa kakasingot ng polboron. Dahil hanggang ngayon, alam ni Senator Aimee na ang kapatid niya ay adictos benedictos na halos dumugo na ilong. Sana hindi na makabangon eh. Kaya ulit-ulitin ko, Senator Aimee, ano ang timeline na hinihintay mo? Wala nang tiwala ang taong bayan. Ngayon, nagsalita si Senator Aimee na kesyo, oh, di, yan, inaano namin yan sa, ng Kongreso at Senado, yung uh, budget para dyan sa, ano na yan, mga uh, anti-flood, ano, control. Okay? Dyan sa, sa LGU. O, oh, an, a, -a, -a Mga kababayan, ano ang sinasabi ni, Sen ni Senator Aimee? Senator Aimee, tigilan mo ng taong bayan. Alright, huwag muna kami pinagluloko. Dahil alam mo, sabi ko, ulit-ulit din ko, alam mo na ang kapatid mo ay adictus benedictus. Hmm. Di ba? Ay, nito. Right. Adictus benedictus. Ngayon, ano ang, sino ang may salarin yan? Senador at saka kongresista. Dahil yung mga yan may tie-up sa mga contractors. Kaya kayong mga palangga ko, Kayong mga binaha, kaluluoy talaga kayo. Bakit kayo kawawa? Bakit kayo kawawa dyan na nakaranas ngayon ng baha? Nakita niyo ba si Kuting? Sumakay sa 6x6 na truck, tas nasa likod niya kamera, din namigay ng mga boxes. Ang mga tao tumatakbo na para kayo mga asong julul. I'm sorry palangga, you know, to say that word. Okay? Pero eto yung pinamumukha sa inyo. Bakit ka Hindi ganyan ang approach ng isang matinong gobyerno o matinong presidente na sasakay siya sa 6x6 na truck with full ano camera, 360 ka camera, at yung mga, mga security, mga julul din, mga palangga, mga PSG, na alam nyo naman na dumudugo na ilong ng amo nyo sa kakasingot ng pulburon, nagtatangatangahan pa rin kayo. Ito ba ang trato ninyo sa taong bayan? Ang pag-trato na parang aso, bakit parang aso? Binaha na nga kayo. Nakita nyo naman doon sa camera, sa video, for sure napanood ninyo, nagtatatakbuhan kayo. Hinahabol nyo yung truck. Para maka maka uh, makakuha ng isang box na uh, isang box o dalawang box na ayuda o yung goods na ganyan. Kung ikaw ay matinong presidente o matinong leader, di ba? Bago ka pumunta sa isang barangay, i-a-assess mo, i-evaluate mo gaano ka extreme o gaano ano ang extent ng damage ng lugar na yon. Ano yung mga nasira? Ano yung pangangailangan ng mga Pilipino o ng mga individual o ng isang komunidad? 'Di ba? Para pag inaassess mo, 'di ba? yung mga tao, yung mga julul, Pupunta ka sa isang lugar nagsasakay si Kuting sa isang 6x6 tapos talagang equipped ng camera 360 degrees ang kuha sa kanya na aabutin, ha hahabulin niyo. Alam mo, nakakalungkot yung itsura nyo, mga palangga na sa na kapiranggot na isang box na ibibigay sa inyo ng gobyerno na pera nyo naman 'yan ginagawa kayong para kayong humahabol sa isang buto na kayo'y nag-aagawan ang matinong presidente at nasa field talaga bang talaga inassess mo sana kung ano ang sabi ko nga kanina severity ano yung extent ano yung uh, lawak okay? nang nang uh, pinsala o ng damage doon sa isang komunidad na yon. Wala ka bang LGU? Wala ka bang governor, mayor, councilor, barang lahat 'no, oh, down to barangay. Bakit kayo pinapahabol? Wala ka bang koordinasyon? Basta ka na lang pupunta doon, pak pak pak. Oh, camera, tutukan niyo ako, mag-aabot ako ng box. Gusto ko lang i-open ang inyong mga kaisipan. Matatalino naman kayo pero hindi ko alam yung iba dyan, nagkukuting-kuting pa rin. Ako, adictus, benedictus pa rin ang sinusuportahan. Ganyan ba ang proper way, ang systematic way na pagbigay ng ayuda na biglang magsya-show up si Bangag tapos pa, ng camera na kunyari may ginagawa. Palpak at pangbangag yan hindi nabibigyan lahat ng tao, nag-aagawan pa. Kaluluoy, kawaway yung mga tao. Asan yung coordination niya sa LGU? Asan ang pakikipag-usap niya sa mga otorid, o mga, well, wala na mga polis doon para, you know, hindi magkaroon magka, magkagulo, nag-aagawan yung mga tao. Sabi ko nga, para nag-aagawan sa isang boto.